Magandang araw po sa inyo mga kaswang. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Sandra. Hindi ko tunay na pangalan. 51 anyos na. Minsan ko na pong napakinggan ang inyong channel. Kung kaya, ninais kong magpadala sa inyo ng kwento, Sir Casper. Hindi ko na po sasabihin kung saan ako nakatira sa kasalukuyan. Dahil sa magpahanggang sa ngayon, ay pilit ko pa rin tinatakasan ang mapait kong nakaraan na pilit akong hinahabol. At sa oras na matunto nila ako ay tiyak na kapahamakan ang dala nito sa akin. Kung itatanong niyo po kung bakit, ay malalaman niyo sa kwentong ibabahagi ko dito, mga kaaswang. Ang kwentong ibabahagi ko po sa inyo ay hango sa tunay kong karanasan at tunay na pagkatao. Nangyari ang karanasang ito taong dekada 80. Sa lugar ng Mindanao pa kami noon nakatira ng aking pamilya. Nasa edad 16 ako ng mga panahong ito. Nakatira po kami ng aking pamilya sa liblib na bahagi ng lugar namin, kung saan ay kinakailangan mo pa na maglakad ng pagkahaba-haba para lang makarating sa mataong parte ng lugar namin. Kung tatantyahin mo ay mahigit 1 oras na lakaran ang lalakarin mo para lang makarating sa mataong parte. At ang parting iyon ay may kalayuan pa rin patungo sa bayan. Isipin niyo na lang po kung gaano kalayo ang kinaroroonan ng bahay namin. Kung tutuusin ay maaari na rin sabihin na nasa bundok na kami nakatira. Sadyang doon lang pinili ng aking mga magulang manirahan sa kadahilanang ang sinasabi nila sa akin ay nais daw nila ng katahimikan. Ang bahay po namin ay pawang gawa lamang sa pinagtagpi-tagping kahoy at pawid. At ang mga gamit po namin ay iilan lang din. At sa pagkakaalala ko din ay nasa 5 piraso lang ang aking mga damit noong bata pa ako. Minsan pa ay sa dahon lang kami ng saging kung kumain. Pero kahit ganun ay lagi pong masarap ang ulam at mga pagkain kinakain namin. Dahil sa magmula ng masilayan ko ang mundo ay nasa liblib na lugar na kami nakatira. Naging mailap ako sa ibang tao. Hindi din ako nakapag-aral at nakatungtong man lang sa paaralan. Gayon pa man ay naging guro ko ang aking ina. Araw-araw niya akong tinuturuan magsulat at magbasa. Sa tuwing umaalis ang aking ama ay kaming dalawa lang ng aking ina ang naiiwan at namamalagi sa bahay namin. Minsan ay lumalabas din kami ng aking ina, namamasyal sa liblib na kagubatan at naliligo sa liblib na sapa o ilog. Magmula nang magkaisip ako ay hindi ko alam kung ano ang trabaho o ginagawa ng aking ama sa tuwing umaalis ito ng bahay. Madalas pa ay kung kailan ang kalaliman ng gabi at kabilugan ng buwan ay siya namang pag-alis nito. Nay, saan po pupunta si Itay? Gabing-gabi na po. Minsang tanong ko sa aking ina nang umalis na naman ang aking ama. Kahit pa sinabi na nito sa akin na magtatrabaho siya upang may makain kami ni inay, ay hindi naniniwala ang kaisipan ko. Hindi ba at sinabi na niya sa iyong magtatrabaho siya para may makain tayo? Sagot ni inay sa akin habang may hinahalong malapot na likido sa isang lutuan namin. Nang mga panahong iyon ay nag-uumpisa na akong mang-usisa ng mga bagay-bagay. Bakit gabi-gabi na lang? Hindi ba natatakot si Itay na baka may mangyaring masama sa atin? Tanong ko ulit, tsaka lumapit sa kanya.
Doon ay nasamyo ko ang amoy ng likidong kanina pa hinahalo-halo ni inay. Amoy niyog ito dahil sa gumagawa ng langis ng niyog ang inay ko. Ginagamit niya ito panggamot sa aking ama o panghaplas sa katawan tuwing masakit ang katawan nito. Walang mangyayaring masama sa atin hanggat walang nagtatangka sa buhay natin. Sagot ni inay sa akin. Ako natatakot ako ina na baka may mangyari sa atin dito. Walang tutulong sa atin kasi tayo lang dalawa ang nandito. Napahinto si inay sa ginagawa niya at humarap sa akin. Yumuko pa siya bahagya para magtama ang paningin namin. Malalaman mo rin ang lahat kapag nasa tamang edad ka na. Sa ngayon ay tayo ng amo mo lang ang makakatulong sa isa't isa. Nakangiti niyang wika sa akin. O siya, kunin mo muna ang lagayan ng lana sa higaan natin at nang matapos na ako dito sa ginagawa ko. Utos niya sa akin na agaran ko namang sinunod. Nagtungo ako sa hinihigaan namin at hinanap ang boteng wala ng laman. Marami po kasing bote ng kung ano-anong likido ang nasa higaan namin na hindi ko matukoy kung ano iyon. Matapos ni inay ilagay ang langis ng niyog sa bote ay nagpahinga na rin kami. Kinabukasan ay nagising na lang ako sa bango ng amoy na niluluto ni inay sa kusina. Pupungas-pungas pa akong naglakad papunta sa mesa namin. Hinanap ko ng tingin ang ama ko pero hindi ko ito nakita. Kaya tinanong ko si inay. Sinabi naman niya sa akin na nasa likod ng bahay namin at naggagamot. Kaya pinuntahan ko sa likod ng bahay ang ama ko. Nanlaki ang mga mata ko nang makitang puno ng sugat ang katawan nito. Na para ba itong pinagtatataga? Tay, ano pong nangyari sa inyo? Tanong ko sa kanya. Pero agad naman niya akong pinabalik sa loob ng bahay namin. Hindi pa sana ako makikinig sa kanya. Subalit pinagtaasanan niya ako ng boses. Kaya sa takot na mapagalitan ay sinunod ko na lang ang sinabi niya. Nakahain na sa inay ng pagkain namin sa pagkainan ng makabalik ako. Ilang minuto na lang din ang lumipas ay pumasok na si itay sa loob ng bahay. Naningkit ang mga mata ko nang makita kong tila naglaho na parang bula ang mga sugat niya sa katawan. Kain na bago pa lumamig ang sabaw. Aya ni ina, kung kaya hindi na ako nakapagtanong pa sa kung ano ang nangyari sa ama ko. Ipinagsawalang bahala ko na lang din iyon. Matapos ko kumain ay nakalimutan ko yung nakita ko sa ama ko. Hanggang sa isang araw ay inutusan ako ng ina ko na manguha ng mga ligaw na prutas sa gubat. Habang nangunguha ako ng mga prutas sa gubat ay di ko na malayang napalayo na pala ako. Naaliw kasi ako manguha lalo na't marami akong nakikitang puno ng prutas na maraming bunga. Kasalukuyan akong nangunguha ng bunga ng bayabas ng mga oras na iyon. Nang bigla akong makarinig ng mga boses na nag-uusap. Kaya mas lalo akong umakyat sa pinakatuktok na sanga ng bayabas. Nagkataon kasing nasa malaking puno ako at mayabong ang mga dahon nito. Luminga-linga ako sa paligid para matanaw kung saan nagmula ang mga boses. At di kalayuan ay nakita ko ang isang grupo ng kabinataan. Nasa 5 sila at nangunguha din ng mga prutas. Mula sa punong kinaroroonan ko ay pinanood ko kung ano ang ginagawa nila. Siguro ay magkakaibigan sila at napakasaya nilang tignan. Nagtatawanan at nagbibiruan ang mga ito. Nang mga oras na iyon ay nakaramdam ako ng panibugo at kuryosidad kung ano ang pakiramdam
magkaroon ng kaibigan. Habang pinapanood ko sila ay nakita kong tila ba natatakot sila at narinig ko din ang malakas na paghagok ng baboy. Mabilis silang nagpulasan ng takbo sa kung saang direksyon nang makita nilang may napakalaking baboy ang lumabas mula sa isang masukal na damuhan. Hindi ko napigilan ang tawa ko nang mapagtanto ko na baboy ramo pala iyon. Nakita kong nadapa ang isang lalaki di kalayuan sa kinaroroonan ko at pasugod sa kanya ang baboy ramo. Agad akong bumaba sa puno ng bayabas nang makita kong iniwan siya ng mga kasama niya. Pumulot ako ng malaking kahoy at inihagis ko sa baboy ramo para matakot ito at umalis. Gumana naman ang ginawa ko. Nang makita ko ang lalaki ay agad akong umatras papalayo sa kanya at nagtago sa likod ng isang puno. Iyon kasi ang unang pagkakataon na naging ganoon ako kalapit sa isang tao. Teka, hindi kita sasaktan. Huwag kang matakot. Mahinahon niyang sabi. Salamat sa pagligtas mo sa akin. Ako nga pala si Orlan. Ikaw anong pangalan mo? Dahan-dahan siyang lumapit sa akin. Naramdaman ko namang kumabog ang dibdib ko nang magtama ang mga paningin namin. Sandra, sagot ko sa kanya habang nagtatago pa rin ako sa likuran ng puno. Nang maramdaman kong naglakad siya papalapit sa akin ay agad na akong kumaripas ng takbo sa direksyon pabalik sa bahay namin. Marami pa rin naman akong naiuwing prutas ng araw na iyon. Subalit nang sumapit ang gabi ay hindi ko makalimutan ang lalaking tinulungan ko sa gubat. Paulit-ulit na tumatakbo sa isipan ko ang itsura nito. Matangkad at moreno ito. Napakakinis ng balat niya sa mukha at ang tangos ng ilong niya. Sa tuwing naaalala ko ang itsura niya ay tila ba kinakabahan ako at bumibilis ang tibok ng puso ko. Nang sumunod na araw ay muli pa akong nagbalik sa lugar kung saan nakita ko ang lalaki. Nang hindi ko siya nakita ay nanguha na lang ulit ako ng bayabas sa punong inakyatan ko noong nakaraan. Habang nasa puno ako ay narinig kong may tumawag sa pangalan ko. Nang hanapin ko iyon ay nakita ko si Orlan. Hindi ko alam pero napangiti ako nang makita ko siya at tila ba nasasabik akong malapitan siya. Bumaba ako ng puno at inantay siya na makalapit sa akin. Ilang sandali pa ay nakangiti siyang lumapit sa akin. Sabi na nga ba at makikita kitang muli dito? May dala pala akong kakanin para sa iyo. Pasasalamat ko sa pagligtas mo sa akin nung nakaraan. Wika niya. Sabay abot sa akin ng isang maliit na supot ng plastic. Hindi ko iyon tinanggap sapagkat alam kong mapapagalitan ako ng ina ko kapag nalaman niyang nakipaglapit ako sa ibang tao. Mahigpit niya kasing pilin sa akin. Magmula pa ng bata ako na lumayo ako sa mga tao. Na masama sila at nananakit sila kung kaya ay nasa liblib kami tumira. Salamat na lang pero hindi ko matatanggap iyan. Sagot ko. Ganun ba? Kung ganun, ayos lang bang kainin na lang natin ito nang sabay dito? Tumango na lang ako sa tiniuran niya at umupo kami sa lilim ng puno at doon kinain ang dala niya. Habang kumakain ay kung ano-ano lang ang napag-usapan namin. Palabiro din siya kung kaya ay naramdaman ko ang sobrang saya ng oras na iyon. Napag-alaman ko rin na 3 taon lang ang tanda nito sa akin at dayo lang ito sa lugar namin. Maaari ba muli tayong magkita dito?
Ayaw mo naman ipaalam ang kinaroroonan ng bahay niyo eh. Hihintayin kita lagi dito ah. Nakangiti niyang wika sa akin, tsaka hinawakan ang mga kamay ko. Nang sandaling iyon ay doon ko napagtantong umibig ako kay Orlan. Matapos ang araw na iyon ay ilang beses pa kaming nagkita muli ni Orlan sa lugar kung saan kami unang nagkita. Hanggang sa nagkapalagayan na kami ng loob, hindi na mawaksi sa aking isipan ang binata at hindi ko na rin napigilan ang sarili ko na mas lalong mahulog sa kanya. Saan ka na naman galing at ganitong oras ka nang umuwi? Salubong ng aking ina nang minsay nakauwi ako ng magdidilim na. Diyan lang, Nay. Magsabi ka ng totoo, Sandra. Titig na titig itong nakatingin sa akin. Nakaramdam ako ng takot kung kaya napabuntong hininga ako, tsaka sinabi sa kanya ang lahat. Inay, ayaw ko na dito. Ayaw ko na dito sa liblib na lugar na to. Wika ko na ikinakunot naman ang noo niya. Ano? Nahihibang ka na ba? Alam mong delikado para sa atin ang mga tao. Giit niyang sabi sa akin. Inay, hindi. Mali ka. Mababait sila. May kakilala ko. Tagabayan siya, Inay. Masaya ang buhay nila. Nagulat ako nang bigla niya akong sampalin at hinila papasok sa loob ng hinihigaan namin. Magtigil ka. Kapag iyan narinig ng ama mo, nahihibang ka na. Hindi natin sila kaure. Sasaktan ka lang nila. Hindi ko na napigilan ang mga luha ko at tuluyan na itong bumagsak sa narinig ko. Bakit, Inay? Bakit tayo naging iba sa kanila? Umiiyak kong tugon sa mga sinabi niya. Hindi pa ito ang tamang panahon. Kailangan mo munang umidad ng 18 bago mo malaman ang lahat. Anong lahat, Inay? Bakit? Aswang ba tayo? Wika ko. Tama. Aswang ang pamilya natin, Sandra. Mula sa kaninunuan natin ay may lahing aswang. Napatingin ako sa may pintuan nang marinig ko ang boses ng ama ko. At magiging aswang ka din pagsapit mo sa edad na 18. Tiimbagang nadagdag pa nito. Anak, kahit kailan ay hindi naging mabuti ang mga tao sa lahi natin. Itinuturing nila tayong halimaw. Kinakatatakutan. Kinamumuhian nila ang lahi natin kaya wag na wag mo nang tatangkaing lumapit pa muli sa mga tao. Lumapit sa akin ang aking ama at niyakap ako. Pinakalma ko nito hanggang sa di ko na malayang nakatulog na pala ako sa kakaiyak ko. Makalipas ang 1 linggo ay muli akong bumalik sa lugar kung saan kami nagkikita ni Orlan. Napag-isip ko kasing ayaw kong madamay ang taong mahal ko. Kung kaya ay kahit sa huling pagkakataon ay makapagpaalam ako sa kanya. Mahigpit na yakap ang isinalubong nito sa akin. Bakit ngayon ka lang? Akala ko hindi na ulit kita makikita. Sambit nito. Nang magtamang muli ang aming mga mata, ay gumanti naman ako ng yakap sa kanya. Biglang nagbago ang aking isipan ng mga oras na iyon. Ayaw ko nang mawalay sa kanya. Maipagtatapat ako sa iyo. Aswang kami. Doble-doble ang kaba ko nang banggitin ko ang mga katagang iyon sa harap niya. Saglit pa ako nitong tinitigan at nakita ko ang mga ngiting gumuhit sa labi niya at nagwikang. Alam ko, Sandra, matagal ko nang alam na galing ka sa lahing aswang. Manunugis na aswang ang aking ama, kung kaya alam ko
ang pinagkaiba ng tao sa aswang. Niyakap niya akong muli at sinabing, "Tanggap kita dahil mahal kita. Handa kitang ipaglaban at alagaan. Isama mo na ako. Ayoko na sa lugar na ito. Ayokong maging aswang. Hindi ko kaya ang mamuhay sa liblib habang buhay." Umiiyak kong sabi sa kanya at hinigpitan ko pa ang pagkakayakap ko sa kanya. "Bukas ng gabi, magkita tayong muli dito. Sasama ka sa akin. Pupunta tayo sa malayong lugar." Sunod-sunod na pagtango ang isinagot ko sa kanya. Makalipas ang ilang oras naming pagsasama ay umuwi na ulit ako sa amin. Kinagabihan ay umalis na naman ang aking ama. Habang nakahiga ako ay hindi ako makatulog sa kabang nararamdaman ko sa binabalak naming gawin ni Orlan. Napakarami kong tanong sa aking isipan. Papaano kung hindi kami malayo sa lugar na ito? Papaano kung mahuli kami ng mga kalahi naming aswang? Nang gabing iyon ay tinipon ko ang buong lakas ng loob ko para magawa kong tumakas sa lugar na iyon. Ayaw kong maging aswang. Ayaw kong mamuhay sa ganitong lugar hanggang sa tumanda at pumanaw ako. Gusto kong magkaroon ng maraming kaibigan. Gusto kong makisalamuha sa ibang tao at hindi ako naniniwalang lahat sila ay masama. Mas masama ang aking ama at ina dahil sa nambibiktima sila ng mga walang kalaban-laban na tao at pinapakain iyon sa akin nang hindi ko alam. Pagsapit ng umaga ay kinagisnan ko ang aking ina na pabalik-balik ang lakad nito sa tapat ng bahay namin. "Bakit, inay?" tanong ko sa kanya. "Wala pa ang ama mo, Sandra. Dapat kanina pa iyon nakauwi. Nag-aalala na ako baka napano na siya." Alalang sagot niya. Doon ko lang nakita ang pag-aalala sa mukha ng aking inay. "Hanapin natin si Itay." Suhestyon ko pero pinigilan ako nito. "Hindi. Masyadong delikado kapag umalis tayo dito. Nararamdaman kong may hindi magandang nangyari sa kanya." Sabi niya, kaya nag-antay na lamang kami sa pag-uwi ng aking ama. Sumapit na lang ang katanghaliang tapat ay hindi pa rin ito nakakauwi. "Inay, kumain na muna tayo." Aya ko sa kanya, pero tinanggihan niya ako. Kaya ako na lang mag-isa ang kumain. Nang mga oras na iyon ay humahanap ako ng tiyempo para makaalis sa bahay namin. Maya-maya pa ay may malakas na kalabog akong narinig sa likuran ng bahay namin. Agaran akong lumabas at hindi na tinapos pa ang pagkain ko. Nakita ko ang isang napakalaking aso na dugo ang nakahandusay sa lupa. Agaran itong nilapitan ni inay at inakay papasok sa loob ng bahay namin. Halos nabalot na ng dugo ang malaking aso. "Kunin mo yung lana doon, bilisan mo." Tarantang utos ni inay sa akin. Kinuha ko naman kaagad ang lana o langis sa pinaglagyan nito at iniabot kay inay. Ibinuhos niya ito sa asong naghihingalo na. Nagtaka pa ako noon sapagkat matagal na kaming walang alagang aso. Ilang sandali pa ay unti-unting nagbago ang anyo nito. At kitang-kita kong naging ang ama ko ito. Ginamot ni inay ang mga sugat ng ama ko. Nang bigla kaming nakarinig ng mga tinig ng taong tila ba mga galit ito. "Andyan na sila. Umalis na tayo." Pilit na wika ng ama ko. Kahit na nahihirapan ay pilit itong kumikilos. Nataranta naman ang ina ko na inakay palabas ng bahay ang ama kong sugatan pa. "Halika na, Sandra.
Bilisan mo bago pa nila tayo maabutan dito. Takot na wika ng ina ko at mabilis na silang lumabas ng bahay. Nang marinig kong papalapit na ng papalapit ang mga boses ay tumakbo na rin ako paalis ng bahay. Kinuha ko ang pagkakataong iyon para humiwalay sa aking ama at ina. Kahit saan ka magpunta ay hahanapin ka namin. Hindi mo matatakasan ang lahi natin. Huling rinig ko na wika ng aking ina bago sila tuluyang nawala sa aking paningin. Ibang daan na kasi ang tinaha ko at hindi ako sumunod sa daan kung saan sila sumuot. Nagkita nga po kami ni Orlan at inilayo niya ako sa lugar kung saan kami naninirahan. Magkasama po kaming naglakbay sa malayong lugar at sabay na hinarap ang panibagong pagsubok sa aming buhay. Dito ko napatunayan na maaaring magsama ang magkaibang lahi kung mangingibabaw ang pagmamahalan sa isa't isa. Hanggang sa kasalukuyan ay nagtatago pa rin kami ng asawa kong si Orlan. At hindi niya ako pinabayaan. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Muli po, Sandra ng Tagong Lugar. Alright. Inggit mga mali. Ingat mga single.